Kinokolekta ng PSA ang economic data sa 82 probinsya at 17 pangunahing lungsod sa labas ng Metro Manila mula November hanggang December 2023. Ang per capita GDP ay sukatan ng economic growth ng bawat tao sa isang partikular na lugar. Sukatan din ito kung gaano kayaman o mahirap ang individual sa isang lugar. Ang resultang ito ay batay sa datos ng Provincial Product Accounts o PPA ng Philippine Statistics Authority o PSA na inilabas noong March 18, 2024, ang sampung pinakamayayamang lalawigan at lungsod sa labas ng Metro Manila. Ito po ang LayPH. Please subscribe para sa mga bagong video. maaaring ang Batanes ang pinakamaliit na probinsya sa mga tuntunin ng populasyon at lawak ng lupa, ngunit nakakagulat ito sa per capita GDP na 251,000.55 piso. Pangunahing nakabatay ang ekonomiya nito sa agrikultura, kung saan ang bawang, mga pananim, at pangingisda ang bilang ng mga pangunahing tagapagtaguyod. Nasa 75% ng mga Ibatan ay mga magsasaka at mangingisda. Ang natitira ay nagtatrabaho sa sektor ng gobyerno. Ang bawang at baka ay mga pangunahing pananim at pinagkukunan ng pera. Ang turismo ay isa ring mabilis na lumalagong sektor dahil ang mga bisita ay naaakit sa mga tradisyonal nitong bahay sa ibatan at mga natatanging tanawin sa lugar. Bilang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas sa mga tuntunin ng lawak ng lupa, Ipinagmamalaki ng Davao City ang magkakaibang ekonomiya na may per capita GDP na at 258,811 piso. Karamihan sa mga ito ay mula sa kanyang matatag na sektor ng agricultural bilang nangungunang producer ng saging, pinya, at durian sa Pilipinas. Ito ay kasabay lamang ng lumalagong IT at industriya ng turismo. Ang Davao ay bahagi ng East Asian Growth Area, Isang regional economic cooperation initiative sa Southeast Asia. Ang lungsod ay may inaasahang average na taunang paglago na 2.53% sa loob ng 15 taon. Bilang pinakamalaking ekonomiya ng lungsod sa Mindanao, nagsisilbi rin ang Davao City bilang pinakamalaking lokal na ekonomiya sa katimugang Pilipinas. Kilala ang Mandawi City sa industriya ng muebles at woodcraft nito, na nag-e-export ng mga dekalidad na piraso sa buong mundo. Dahil ito ay madiskarting inilagay sa gitna ng Metro Cebu, nananatili itong critical na economic player sa pagunlad ng rehiyon na may per capita GDP na at 274,376 na piso. Ang lungsod ay tinawag na industrial hub ng Rehiyon 7 at humahawak ng humigit kumulang 10,000 pang industriya at komersyal na negosyo na ginagawa itong isang little rich city sa bansa. Ito ay tahanan ng ilan sa mga pinakamalaking kumpanya sa mundo gaya ng San Miguel Corporation, Coca-Cola Bottling Corporation, Schemberg, ang numero unong exporter ng Carrageenan, Mandnisin, Pro International Corporation, at 7D Dried Mangoes. Nakikinabang ang Laguna sa isang strategic lokasyon malapit sa Metro Manila dahil humahawak ito ng ilang mga industrial park na dalubhasa sa paggawa ng electronics at pagpupulong ng kotse para sa mga tatak tulad ng Toyota at Honda. Mayroon ding mga hot spring resort sa Kalamba at Los Baños na nagpapalakas ng lokal na turismo. Ang lahat ng ito ay nag-aambag sa isang per capita GDP na 287,280 piso. Sa kasalukuyan ay nagpapakita ito ng isang mataas na maunlad na pinaghalong ekonomiya, ang Laguna ay gumagawa ng milyon-milyong pisong halaga ng nyog, bigas, asukal, citrus fruits, lanzones at iba pang produkto. Dinadag sa din ng mga turista ang mga kagandahan nito, lalo na ang Pagsanhan Falls, Kalamba at Los Baños Hot Springs, Mount Makiling, Kaliraya Lake at marami pang iba. Ang Cebu City ay hindi Queen City of the South para lang sa wala. Sa per capita GDP na 200 at anim na piso, ang tagumpay nito sa ekonomiya ay nagmumula sa halo ng mga industriya tulad ng real estate, shipping, at turismo, na ginagawa itong isang pivotal economic hub sa Visayas. Kapansin-pansin, ang sektor ng BPO nito ay isa sa pinakamalaki sa bansa, na humahawak ng mga pandaigdigang kumpanya sa IT at serbisyo sa customer. Ang Cebu City ay itinuturing na pangunahing sentro ng kalakalan ng katimugang Pilipinas. Sa kalapitan ng Cebu City sa maraming isla, beach, hotel at resort, diving location at heritage site, ang mataas na domestic at foreign tourist arrivals ay nagpasigla sa industriya ng turismo ng lungsod. Madiskarting nakaposisyon ang Bataan sa loob ng Central Luzon na nagpapakita ng per capita GDP na 200,000 at at tatlumpung piso. Ang lalawigan ay isang makabuluhan sa industrial kasama ang Freeport Area ng Bataan na tumatanggap ng malawak na hanay ng mga negosyo mula sa pagmamanupaktura hanggang sa mga tech startup hindi rin ito estranghero sa renewable energy production tulad ng solar power plants. Ang Bataan ay isa sa mga pinakaprogresibong lalawigan ng Central Luzon at Manila Bay Region, at isang pangunahing tagapag-ambag sa pangkalahatang produktibidad sa ekonomiya ng rehiyon. Ang Iloilo -Ilo City ay isang pangunahing manlalaro sa rehiyon ng Visayas na may per capita GDP na at 306,444 na piso. Ang kapansin-pansing paglago nito ay hinihimok ng pagunlad ng real estate, na may ilang bagong mall, hotel, at kondominium na nag up sa mga nakaraang taon. Sa mga rural na lugar, ang agrikultura tulad ng palay at rich farming ay may mahalagang papel. Ang lungsod ng Iloilo -Ilo ay nagtataglay ng kahalagahang pangkasaysayan bilang isa sa pinakamaagang sentrong kolonyal ng mga Espanyol na nanirahan noong 1566. Malaki ang naging papel ng Iloilo -Ilo sa presensya ng Imperyong Espanyol sa Asya at Pasipiko na nagsisilbing huling kabisera nito sa rehiyon. Ang Lapu-Lapu City ay isang makasaysayang lugar na may umuunlad na economic zone sa Central Visayas, na may per capita GDP na 313,000 na piso. Ang lungsod ay lubos na umaasa sa turismo, na may mga luxury resort at dive sports sa Mactan Island. Ang lungsod ay tahanan ng ilang mga industrial na zona, tulad ng Mactan Export Processing Zone, at Cebolite Industrial Park. Kabilang sa iba pang malalaking industriya ang General Millang Company, isa sa pinakamalaking kumpanya ng pagkain sa Pilipinas, ang Cebu Shipyard and Engineering Works, at ilang kumpanya ng langis tulad ng Royal Dutch Shell, at mga accessories sa fashion para sa mga internasyonal na merkado. Kilala ang Cagayan de Oro bilang gateway to Northern Mindanao na may per capita GDP na 343,936 na piso, na halos doble ang pambansang average na 178,751. isa. Nakikinabang din ang lungsod mula sa isang matatag na kapaligiran ng negosyo, na nagpapaunlad sa mga sektor ng tingi, pagmamanupaktura, at agribusiness. Ang Cagayan de Oro ay ang sentrong pangrehiyon at sentro ng logistik at negosyo ng Hilagang Mindanao. Ang ekonomiya ng lungsod ay higit na nakabatay sa industriya, komersyo, kalakalan, serbisyo at turismo, at kalakalan sa rehiyon. Ang ilan sa mga pamumuhunan sa lungsod ay pinangungunahan ng mga mall, matataas na hotel at kondominium at convention center. Baguio City, na lumalabas bilang pinakamayamang lokasyon sa labas ng Metro Manila, na may average na gross domestic product, o GDP bawat tao na 420,016 na piso, sa bawat residente ng bulubunduking lungsod na ito. Ang halagang ito ay lumampas sa average na P178,751 sa pamamagitan ng malaking margin. Ang ekonomiya nito ay umunlad sa turismo, edukasyon, at teknolohiya ng impormasyon, kung saan tinatawag itong tahanan ng ilang universidad at business process outsourcing, o BPO. Ang bagyo ay may malaking industriya ng tingi, kung saan ang mga mamimili ay pumupunta sa lungsod upang samantalahin ang pagkakaiba-iba ng mga produktong pangkomersyo na may mapagkompetensyang presyo na ibinebenta.